na tayo sa BLUETTI. So we're going to uphill road. Shout out RAHHINT cycling shorts. Yun yung gamit ko ngayon. This one. It's polyamide and spandex siya. Made from England. But then they are distributing all over the world. So if you want to have to buy one of these, you can check on my description box below. Yep. Perfect for long rides. Let's go. See the view. Wow. Now we're entering a uphill road. We're entering BLUETTI again. Paboritong ruta natin kasi ito lang naman yung AHON dito sa Abu Dhabi. Yung isa nasa bandang Dubai. Baba ka dyan, no? A wind road for 9 kilometers. Wind road? What do you mean by wind road? I don't know, I guess it means it's windy. Windy road for 9 kilometers or uphill road. Fine. Tayo sa uphill na 7. Mauna na tayo kasi mahuli din naman tayo mamaya eh. So average speed natin last time 7.7 bakit. Let's see today. Climbing again uphill road, which is our favorite road. Let's go. See, 9. Then may mga bumababa na oh. Maga nila oh. See? Magang umahon nun ah. Bang! Go. Shout out to RAHHINT cycling jersey, so you can avail one of their jersey. Check on my description box below. It's very comfortable and very thin yung padding niya. It's 80D gel pad with spandex and polyamide. Very nice. RAHHINT. Perfect for my pink gloves. Good. No. Ano sila? Grabe, naman yung speed natin. Bakal. Yan. Shout out Ate Maria. Tara, bike. Saan ka? Girl, saan ka na? Sa Dubai. Work yata. Hingal. Kunat oh. Nagtatry ako mag third gear sa likod, tapos maliit sa harap. Ang hirap, kailangan mo talaga ipa-jack. At pag umahon ka, comfort ang tinitignan, hindi aggressive position. Hirap. Shoutout nga pala kay Sir Marty VI. Subscribe kayo sa channel niya. And syempre,
shout out na din po kina Rel Rustina and Hajen Marquez. Hello. Hello pose. Shout out. Napagod. Let's go. May bilis nila. Nagdag ako konti. Nakikiinsayo ba? Last na natin. 7 kilometers more. Sila. Habol tayo. Push. Hirap umahon. Uphill dito. Oo. Basta po. Tapos na kayo? Oh, galing kami sa trail. Wow. Ingat po. Wow. Alam na this. Sige. Mga kasama natin nagtitrail hiking. We got 5 kilometers more. Sakto ito. Malapit na tayo sa cafe doon. Pero doon pa tayo sa tuktok. Hirap umahon. Kailangan i-practice ng medyo heavy gear. Kasi puro light gear ako mga nakaraan. Oh, let's go. Mga karanda, we're almost near. Yan, sa taas. For about maybe 1.5 kilometers pa. Pero kaya na yan. Nakauhaw, tsaka medyo windy yung panahon. And ano na, malapit na kasing winter kaya medyo taglamig na. Hindi na ganong kaimay-init. Yan. Ganda. Medyo windy yung panahon. Ay. At medyo sumasakit ang aking left ankle. Bakit kaya? Specifically sa front. Puntang shin bone. Position kaya. Same problem like before. Okay. Or sa pagpadyak. Let's go. See, oh. Nakikita niyo. Taas. Actually, itong place na to, residential area. May mga lokal na nakatira dito. Kaya, pero kakunti lang mga sasakyan. Usually, pag maraming sasakyan, pag mga turista, papahangin sa taas. Tourist spot din kasi. Kaya konti lang yung dumadaan. Wala lang ay pandemic. Wala masyado. Ah! We're here. Recovery. We're here now ulit. This is our 7th time. Favorite route ever. Ah. Nice one. Kills me, Jen. Louis, Oh, Louis here! Wow. He beat his time. Hi guys, so we're here in Jabila Fit and now I'm gonna show you my new cycling shorts which is RAHHINT. This one, so RAHHINT siya. Made from England but used by North American people, cyclists. So we are using this RAHHINT with the thick pad and can last daw ng 10 hours if you will ride kahit long ride. So meron siyang ano dito. Meron siyang packet dito. So good thing may packet siya. And hindi pero siya bib, parang shorts lang siya. So good thing din pag gusto mong umihi, ganun. So ano, very comfortable. Hindi siya yung short na very tight. I mean, yung parang ganito rin yung texture niya pagdating dito sa taas. So it's a good cycling shorts. You can use in your long ride kung gusto mo mag long ride or any uphill ride ganun. So very tolerable yung pag-upo mo. Hindi ka magiging sore. Wala akong maramdaman na soreness sa buttocks area ko. So yan, if you want to avail one of these cycling shorts, you can check on my description box below or go on to www.rahhint.shop. So yun. So guys, check out their shop now and support nyo din po yung mga cycling jerseys natin that we will be using internationally. So
So yun, let's go. Recovery lang tayo dito and then we will go na diretso downhill and breakfast and kalas. So we're done with our ride. Almost done with our ride. So let's go. Bababa na tayo. Nakailang ikot si na Kuya Joy. Nakailang ikot ka? 2. 2 ikot. So like 12 kilometers ahon, tapos baba, tapos 12 kilometers ulit. Galing. Training para next week. Para next week. Yon. Kaulio, ilang ikot? Diyan sa hapit. 3? 2? Dalawang buo, tapos yung ano. Yung babalik-balik na half-half. Yata 5. 5? Wow. Ayun o. Si Kabarangay. Kabarangay, nakailang ikot ka? 2 akyat. 2 akyat. Amazing. Subscribe kayo sa channel niya. Ayun, salamat. Yung link ilalagay natin. Let's go! Mama, dito ka muna. Let's go downhill. And we're gonna fix our gears to the big gear. Ay, ito na naman ako. Nahulog na naman. Oh, no! Nahulog yung kadena ko. Oh. Dapat pala itataas ko ng ano. Opo. Kuya Julio, paano to? Nalaglag. Pakihawak mo yung bike ko. Pakiikot mo yung... Hindi, forward. Hindi, kaya. Ipit. Laging ganun. Ha? Laging nalalaglag. Parang dapat pala bibig gear ko muna sa harap. Hindi, ibaba mo muna. Ay, Hindi, ibaba mo muna sa, sa likod. sa likod bago ako Bago mag-aan. ka magbaba sa harap. Wow. Lusong. Tumitigil yung bike computer ko. Yan, medyo gumagana na. Dapat early yung pag brake mo. Let's go ulit. Mainit na, kailangan natin bilisan. Ganda ng view. Ganda. Lalo pag gabi dito, maganda yung view. Daming turista pupunta pag gabi kasi nga hindi masyadong mainit. Yan, tumitigil yung bike computer ko, guys. Oh no! Sobrang init na, guys. Mga ganitong oras dapat nakauwi na tayo. Nag-10 ako and kailangan natin bilisan papuntang parking lot kung saan tayo nag-park. So kung titingnan nyo, guys, sa part na to, green siya kasi nga tawag dito Green Mubazara, where there is an oasis, this part of the desert, and ano yan, pinaplant yan, and all the more
dinidiligan always kasi nga parang inaalagaan nila, ginagawa nilang greenish yung area. So dito na tayo sa baba. Salam. Wala pa yung mga kasama natin. Hintayin na lang natin kasi hindi ko din alam yung parking, like na ano talaga ako dito, na nalilito pa ako sa mga daan dito, lalo na ang daming pasikot. Hindi naman sa maraming pasikot-sikot, pero nakakalito lang kasi parang pare-parehas yung place. Wala kang makitang landmark or anything. Dapat mag-wave ka. So hintayin natin yung mga kasama natin. Maybe mga 2 kilometers more pa. Nag-stop na yung sons ko kasi ewan ko, 59. Parang nag-stop na siya sa 59.8 km per hour. So down. Okay. Hirap na siyang ma-detect dahil sa signal. So mainit na rin mga karanda. Tignan nyo yung ginagawang bike lane dito, oh. Siguro kukulayan na lang to. Bike lane na siya. Galing. Talagang ano na, sumisikat na ang cycling sport dito sa UAE. Lalo na nagcha-champion ang UAE team sa mga karera, sa mga races, international races. Diba? Saka mahangin natin yung panahon. Mahirap talaga, hindi mo alam kung saan yung direction. Tunog ang balat. My skin is burned now. What? Because it's 10 AM. Sige po. We're here in parking lot. We're done. So guys, yun lang, sobrang init na lang pag ganitong oras, 10 AM. So yeah, let's go home na after this. And nandito pa rin tayo sa may bandang Green Mubazira, UAE. And last lang, and then tapos na. So mga karanda, we're done with our ride for today, going to Jabila Seat and having increase in power. Parang feeling ko mas nag-level up ako sa pag-akyat ko sa Jabila Seat. Ewan ko kung dahil nag-breakfast ako ng egg and banana, gano'n. Hindi ko sure kasi parang yun, gusto ko na i-discipline yung sarili ko na kumain before mag-ride kasi nakakapagod, you know. So yun mga karanda, mag-end na po tayo sa vlog natin for today. I hope na nag-enjoy po kayo and syempre madami kayong natutunan. So yun mga karanda, thank you for watching my vlog. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for updates on videos ko. God bless! Ginagawa mo! Nagpapalit pala! Bis. Bis.